Magandang buhay mga guys! Magluluto po tayo ngayon ng ginataang gulay with tilapia. Ayan, napakasarap ng gulay. Sariwang sariwa guys. Halina kayo, samahan niyo po ako magprito ng tilapia. Maglagay po tayo ng mantika sa ating kawali. Lagay na po natin ang ating tilapia. Nainit na po ang ating mantika. Ayan po, luto na po ang ating tilapia. Ilagay na po natin sa ating lagayan. Maglagay po tayo ng olive oil, panggisa po sa ating sibuyas at bawang. Lagay na po natin ang ating sibuyas. At ang ating bawang or garlic. Lagay na po natin ang ating mga gulay.
Ilagay na po natin ang ating coconut milk. Ayan. Lagyan po natin ng kaunting magic sarap. At ang ipang lalagay po natin ngayon ay patis. Hindi na po asin. At lalagyan din po natin ng kaunting paminta. Ayan. Lagyan po natin ng konting tubig yan na masyado pong malapot ang ating gata. Yan po yung pure na gata. Ayan, takpan lang po natin para po siya kumulo. Ilagay na po natin ang ating pritong tilapia.
Tikman po natin kung masarap na at tama na po sa lasa. Ay, napakasarap na po guys. At ilagay na po natin sa ating serving plate. Luto na guys. At ito na nga po ang ating ginataang gulay with tilapia na prito. Ayan, napakasarap. Parami man ang kain ko nito. Ayan, bago po ang lahat guys, huwag po natin kalilimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload ng mga video. Thank you so much. Bye!